Hey guys, welcome back to my channel. So, panibagong review tayo ngayon. So, makikita niyo naman sa description box at makikita niyo sa mukha ko ngayon o sa buhok ko ngayon kung gaano siya ka-dry and frizzy ang hair ko. So, kung gusto niyo malaman ng tungkol pa dito sa product na gagamitin ko para sa buhok ko, just keep on watching guys. Okay, so I'll start with this. Ito yung product na nabili ko kay SHOPEE. It's Reveil Brazilian Blowout with Collagen. Keratin Hair Straightening and Repair Treatment Cream. Yung sabi dito, it says changes everything sa long tested. Medyo may kamahalan siya compare sa ibang keratin brand na nakikita natin online or nabibili natin kay Watson. Nabili ko siya kay SHOPEE for 840 pesos. Actually, same shop nung nabili ko kay Beauty Vault. Update kay Beauty Vault, mapansin mo sobrang kintab ng mukha ko. Kasi mula nung nag-Beauty Vault ako, hindi na ako nag-a-apply ng pulpo or talagang hilamos lang, si cream lang, tapos kilay lang, ganun. So yun, kaya medyo oily siya. So yun na nga, going back, basahin muna natin yung instruction bago natin siya gamitin palagi. Sabi dito, Reveil Keratin Hair Straightening and Repair Treatment Cream is a semi-permanent hair straightening and a smoothing treatment that soothes the hair. Critical with a coating of protein that eliminates frizz, strengthens hair to prevent breakage, keep damage and add softness and shine. With added collagen that helps build hair proteins and strengthen the skin that contains your hair roots. So tingnan natin kung totoo siya. Application, wash hair with clarified shampoo. Dry hair using a blow dryer set on high heat. Make sure hair is 7 to 20 minutes dry before moving on to the next step. So kaya ganito na yung hair ko ngayon is kasi kakaligo ko lang. So, wala akong dryer. So, natural air dry lang siya. Then, third step, first put on your plastic gloves. Use the applicator brush. Lightly dust solution on the section and comb it through hair. Working from root to ends. Apply solution directly to root, not the scalp. Leave solution 60 minutes until the hair or until dry. So, medyo dry na rin naman siya. But I'll still use air dry. So I'll turn on my fan. Narinig niyo yung ingay ng fan ko. Dry up my hair. Like completely dry. A few moments later. Ang matagal patuyuin sa hair ko is yung sabka. Since makapal yung buhok ko, tapos ang haba na niya, diba? Look how long it is. Sabi din nun sa nabilhan ko nito, good for 1 month use na siya, like up to 10 times. So, tingnan natin. Separate hair into small sections and block in keratin. So, wala ako ng mga gamit na to since bahay lang ako. So, I'll do everything that I can para ma-effect siya. Paano masayang 800 pesos? So, mag-sectioning pa rin ako. But I'll only use my hand and kukuha na lang ng maliit na pagaya ng pagsagay. I'll do it like this. So, do the sectioning like that. So, and half, divided it into half na. I'll turn off my fan. Hindi maingay sa bedroom. Ang ganda ko yung planggana. So, pagka-open natin. Yeah, actually. Umisa lang siya pero sakit sa ilong. So, I hope this will work. So, meron siyang butas na rin na maliit. I'll put it in my hand lang. So, ang hirap na palang palabasin. So, na yun. Pwede ko kayang tanggalin ito. Tanggalin ko yung cover. Ah! Sayang. Ito lang may planggana tayo, hindi siya nasayang. So, let's start with my roots. That. Kamay lang.
pala, nag-block ng damit ako. Though, I don't think na mag-stain siya. Medyo matanghi siya. Hanggang uminom yung chemical. Medyo ma-update siya sa routines, sa mga routines. I'm such a worst product reviewer, no? Wala akong gamit, pansin niyo naman. Kasi lang mahilig lang akong mag-experiment sa sarili ko. Ayan, nalagyan ko na siya lahat. Kung mapapansin, hindi ko masyado naglagay sa lips ko kasi masakit siya sa mata. Nakakaiyak siya. Sakit siya. Parang nung iniwan ka na. What? So, leave it for 1 minute. 1 hour. Sakit talaga siya. Antayin ko siya muna. Balikan ko, guys. It's been 1 hour na mula nung kasi sabi dito 60 minutes daw siya i-hold sa hair. Mapanghi siya. That's all I can say. Masakit siya sa ilong ng amoy. But let's do the second patong. Mapapansin nyo kanina, hindi ko masyadong nilagyan yung mga roots ko kasi masakit siya, bes. Mahapli siya sa mga roots. So, I'll just do it like this. Talaga, this one will work. I really hope so. Ang kulay ng buhok ko, kintab na pagka-brown pa rin. Pero, pagka-blonde. Pero isang taon na yan. Manlan muna tayo, guys. Balikan ko. I'm back. Ito nagagawa pagka mag-isa ka lang sa apartment eh. Wala yung mga kasama. Ang dami mong nalalaman sa buhay. Pero sana huwag mo sila bumalik. Kasi syempre mahihiya akong maginto-ginto sa harap nito. Kasi hindi naman ako nakikita naggaganto at nag-aayos. So, pati yung muna yung buhok ko. Like the normal, the way I do. Let's see. So, magpapatuloy muna ako ng buhok. So, papatuloyin ko muna yung aking hair. Balikan ko kayo. Hi guys! So, mabalikan ko na kayo. So, kita niyo naman yung result. Sabi ko nga kanina, wala akong kahit na anong gamit sa DIY home until Brazilian. So, sobrang i-recommend ko siya guys. As in, thumbs up siya sa akin. Look. Sabi ko kanina, naiintindihan ko kung hindi siya mag-straight kagaya nung ina-advertise sa kanya sa Reveil. Sobrang maintindihan ko hindi siya mag-straight. Pero look ko, it's super shiny at sobrang lambot niya, PRAMIS. Tapos, nag-straight siya ng slide. Though yung dito, mapapansin nyo, wavy-wavy pa rin, kulot-kulot pa rin yan. Ayan. Kasi, wavy naman talaga yung hair ko actually. Pero kasi since everyday, rider ako eh. So everyday, hindi ako naglulugay. Lagi ako naka-ponytail. Lagi ako nakatali. So ngayon ko na lang uli nakita yung sarili ko na naglugay ng ganito. Nang hindi siya ganun kabuhagkag. Mamaya papakita ko yung before and after pictures. Kasi tingnan nyo talaga namang sobrang wow talaga. Sobrang ganda. Nakaka-amaze siya. So guys, click nyo na yung link sa baba kung saan siya pwedeng ma-avail. Nabili ko siya sa Shopee for 840 pesos. Hindi pa kasama yung shipping fee. Pero thumbs up talaga, promise. Sobrang worth it niya. Para sa mga kagaya kong kulay is life, mahilig mag-experiment ng kulay ng buhok. I swear, since mahilig tayong mag-bleach ng mga sarili natin, gawin na rin natin to sa sarili natin itong pagba-Brazilian and pag whatsoever. Sobrang recommended tong keratin na to, I swear. Though, nung ina-apply ko siya, masakit talaga siya sa mata.
Tapos medyo mapanghi siya, which is, alam naman natin na natural yun sa mga chemical para sa kuko. Pero, the results are so amazing. Sobrang satisfied ako. So, ayan, that's it for the video muna for today. Kahit nagmamadali din ako at may pasok pa ako, I have to go. So, for now, thank you so much guys for watching. Please don't forget to like and subscribe. And click the notification icon for you to get notified every time that I'm uploading a new video. So, bye-bye! See you on my next vlog!